Oo, ang init. Hello mga kuwigel! So, Yun po. Ayan. Ang imumukbang po natin ngayon ay meron po tayo ditong ulo ng lechon at hipong urong. Napakarami po natin ditong lettuce at kanin. May sausawan po dito. Toyo, tsaka yung mang tomas. Yes. bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkulob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers namin. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalahin sa inyong buktong na anak. Sa Oristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo! Ito hindi mo taba. Yan. Kain po tayo. Ayan na. Oo, ang init. Kain po. Ano ko tayo? Ay. Kain po. Wow. Wow. Hap. Thank you po. Naman natin ito. Oh. Sarap. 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 Sobrang lambot. Maluk. Oh. Sarap.
Kain po. Aw. Ang hirap po balatan to kaya binyak na namin. Mahirap po, ano? Mahirap pa rin. Mahirap pa rin kuhanin. Ilang beses na tayo tinuro ng mga pamigil natin dito kung paano pagkain eh. Pero ang sarap po ng laman niya, lasa talagang crab po. Ang laman. Sino po yung mga nakakain na dyan? Comment down below po. Lasang crab. Hipong urong, ang ilit yata nito, ano no? Shrimp. Shrimp. Mantis shrimp, ha? Di ang ano yun? Mantis shrimp, ano eh. Yung mga malalakas sumuntok. Ay, hindi. Yun eh. Ba yun? Burit shrimp yata. Ayaw nga, yun nga. Oh. Tama. Malakas sumuntok. Yun na lang kapag kagaya mo. Pukutin mo na lang. Ha? Sarap nito kung talaga matataba. Ano yun? Dumidikit sa ano eh. Yung laman niya. Pabalat. Kasi ganun kataba. Sarap. Mukha siyang ano, yung rattle ng snake. Ang balat. Ano, kung mayroon mga matataba. Yung nakuha ng buo. Ganyanin mo na lang. Yan. Tapos sinunod ko na lang yung dati eh. Sarap. Mamaya na lang, simutin ko yun. Oh, makain nito laman. Ito, ano ba ito? Laman yan na. Laman. Sarap ng ano, no? Yung balat na. Oh, Kaya nga tayo. oh, anak, meron. Ay, sige. Ito pa, oh. Aw. May balat ka pa dyan, eh. Ano pa po? Ito, ang taba. Yan, oh. Oh. Ha? Tabahan pa. Sarap yung balagan. Sarap na sarap. Masarap pa yung paglaman ng loob. Yung iba may itlog eh, oh. Ganda. Nanunusok. Yung iba may itlog eh, no? May yung pinaka-aligin niya yellow rin, oh. Diba? Oh. Walang iniwan talaga sa ano eh. Limango. Lasa. Ano, may lagi kulay yellow red.
Uy, aray ko. Buhay pa. Lumalaban. Uy. Sarap siya. You know, taba. Hindi siya pwede sa nagmamadaling kumain. No? Masasaktan po ko. Sasaktan ka na. Ito, yun. Yan o. You know, yes. Sulit naman talaga kapag nakuha mo, no? Lamang. Buo. Aba. Ano ito pa? Ay, ako na nga. Kali pala nabigay ko si may alagay, ni? Sarap. Diba? Sobrang payat. Sabi sa lettuce yun. Sa toyo kalamansi po. Ano ba? Ito. Ito. Ayan o. Alagay na. Wow. Maliit siya pero taba. Pizza pero malaki. Ay, thank you na. Gusto. Ayan, sino sige ba may lang gusto? kain. Kaya pa. Laman? Kain lang. Yan, medyo Hey, okay ka na? Gusto kayo mo? Meron na pa rin. Yun na. Simulan na po natin yung ating shoutout. Bago ko mag-shoutout, siyempre, kakainin ko muna itong Mata. Oo, ito. Kasi kita-kita. And siyempre mawala yun. Kita-kita dyan. Sarap Eh. na po yan. Sarap si Rishon dito eh. Oh, happy tayo. Happy kami. Wow! Yan, kain lang. Haba na pala eh. Ang ating video. Simulan na po natin ang ating shoutout. Shoutout po kay Ma'am Ella Orendin. Always po sa pagbibigay ng star po sa amin. Thank you so much po. Lorraine Fuentespina. Shoutout. Mondre Fuentespina and family ng San Juan, Negros Occidental. Jenny Arizal at sa mga taga Binyan, Laguna. Hello po. Jovelyn Jolhaji at dun sa mga taga Palengke ng Imus. Thank you so much po. At Kanila hello natin po binili yan. kay Hani Ann Cabral, Amiel Getano, and Baby Mercado. Thank you so much po. Maraming salamat din po and God bless po kay JRD Feliosas. Shout out Jeline Mananay, Charis Amoloy ng Tagakpan, Tukbok, Davao City, Casey Pico, Gerald Carigma ng Teresa Rizal, Marife Hernandez and family, kay Julio Dons, Marlon Uson, Clyde Ivar, Gina Lynn Andres, kay Jessie Pastrana, hello po, Nihar Ko, ng Tansa Cavite, hello po kay Lisa Rosa Salgado, kay Tisay Sar Ahmad ng Saudi Arabia, Jennifer Vasquez, it's you, Boy Kuyakoy at sa GF niya, Mary Rose Namil from Coronadal City, South Cotabato, Rachel Ann Belen, Jaya Maria Alberca, shout out kay Maria Alberca from Cebu, Jeneline Rosales, and Rishan, Kay Kay Imelda Baltico. ng Hong Kong. Hello po. Ha? Subuko mo na Sarap. to. Sarap po niya, ang lutong-lutong. Tapos po yung hipong urong, ang sarap. Tama. Tapos sobrang lamot na naman, no? Mm-mm. Ang aga, ano?
Yan po. Natapos naman po yung isang napakasarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagalob niya ngayong araw. Pero bago yan, yan po, maraming salamat po mga kawigil. Yung ano, sobrang lutong, malambot. Tapos, ito masarap po kung talaga matataba siya. Masarap talaga yung hipong urong. Yan po, maraming salamat po mga kawigil. Lagi po tayo mag-iingat. Kaya, bigla na lang mawala.